Provincial Tourism Office kang atan gobyerno probinsyal naglunsar kang tourism exhibit sa Robinson's Place Antique angad sa pagselebrar kang Tourism Month sa bulan kang Setyembre. Makita aragya ang nagkalain-lain nga bugal kag industriya kang aton probinsya, amudya ang aton asosasyon kang Tibyao Antique Weavers kag Knotters, amuman ang asosasyon kang Bagtasen Loom Weaving, ang aton Barik Pottery kag ang Rama Visual Arts Group, agad nga sandaman mabuligan nga magbangon sa tanga kang diyang pandemya. Gani, si Governor Rodura Dudut Cabiao nagahinyo gid sa aton mga kasimanwa nga Antikenyos na suportahan ang aton mga talento kag bugal sa probinsya kang Antique. To support ang grupo ng tourism na diputata. There are many talents sila. I am surprised. So, dyan man ang aking mga young na mga kabataan na gusto man magpakita ng talento sa painting, sa canvas painting, sa sculpture. Tuguan natin ng inspirasyon kag suporta ang ating mga nang manggad nga dyan ang kabataan. It's about time na ipakita man natin nga ang mga Antikenyo may talento man. In fact, I am surprised and I am happy to see ang mga obra pagmayabang. So, rugto man ako nag-aling kay narito, inaharana makita ng taga-hamtik ng mga rondalya. Dahil nakita ko ito ang the usual nga Bagtasen Weavers natin na nangihan ka po, bakal niya po. So, ang mga Antikenyo, especially, nga pwede rin makita ka buwa-buwa ka dyan, yung normal na kita, hindi nyo kumakamu, come to the display dyan sa may Robinsons. Ang atin yung mga talento, mga kabataan. Kung hindi man kamo magbakal, just give them the inspiration and support sa atin ng kabataan para ma-encourage mo sa danga. Hindi man kung lang matura lang atin ng mga talento diga sa Antique. In fact, napunta sa first time ko na dyan, no? Mga deputy government dito ba sa Kaginapangon. I'm happy that during this administration and the administration of Congresswoman Loren Ligarda, atuman natin ang andang damgo na makilala masanda sa andang aspeto sa field of their talents. So gani, habalugugit ang ating old capitol nga kadya ginahimo natin na gina-refurbish to a national museum nga tanga sila pang gamay nga kwarto lang, but they can do their work there, display some of their works, and maybe inganyuhon ang mga bisita ng mga turista ang mapakal magnanda. Marami pumisa ako nanda. So we do that as a support of the provincial government sa ating mga talento Antikenyo.